Welcome! Isa na namang biyahe ang ating pagsasamahan. Ang biyaheng ito ay challenging, nakakatakot at nakakapagod. Ngunit doble naman ang hatid na kasiyahan dahil sa masayang kasama at kaibigan. At isama mo pa ang napakasinik na mga tanawin, malinis na mga kailugan, at magagandang tanawin na hatid ng pagwa-widening ng mga kalsada na magkukonekta ng mga probinsya ng Benguet, Nueva Vizcaya at Pangasinan sa mga bulubunduking parte kung saan nagtatagpo ang tatlong probinsya. Halika! Samahan muli kami sa masayang biyaheng ito. Pupuntahan natin ang Baguio City sa daang hindi nakasanayan ng karamihan. At ito ang aming adventure. Welcome sa isa na namang adventure na gagawin natin. At kung napapansin ninyo, may bago tayong helmet. Pinamana sa atin ni Direk Gino. And samahan nyo kami. Tayo ay aakyat ng Baguio. At dadaanan natin itong the most challenging and the most beautiful way to Baguio with Direk Gino. Wow! Bungad pa lang mga kaibigan. Napaka-scenic ng view. Napakaganda. Ang lupet. Mula doon sa tulay, Sambayuan River, tayo ay lumiko papunta rito. Nadaanan natin ang Barangay Lungao at Barangay Salingko. Bali sa dike lang tayo. Pinaybay lang natin yung dike. Sa kahabaan ng biyahe natin dito mga kaibigan, isa sa lagi nating kasama sa biyaheng ito ay itong nasa bandang kanan natin, Sambayuan River. So yan yung magiging guide natin hanggang sa tayo makarating doon sa taas sa part ng Kayapa. Sa biyahe natin ito, isa-shout out ko yung mga nag-comment doon sa mga last na videos natin or doon sa pinaka-latest na video natin. Ganun yung magiging ruling ng shoutout natin mga kaibigan. Yung mga latest or yung mga nag-comment ay ating isa-shoutout. Habang tayo ay buo-biyahe, ay magsa-shoutout tayo. Number one na isa-shoutout ko pala si Sinpay Dawu. Ito ay dati ko ng kaibigan ko ito eh. Taga rito lang sa San Nicolas, nag-comment siya dun sa kabilang channel natin sa Motomaster. Shoutout sa'yo bro, di ka na nagbablog ah. Minsan mag-rides din tayo dyan sa XRM mo. Idaan natin dito. Hindi mo pa yata na-try dito eh. Pag pumunta ka ng Baguio, dito ka dumaan. Ito pala yung mga kaibigan, yung ginagawang Benguet Pangasinan Road. Mula sa Itugon Benguet hanggang dito sa San Nicolas. Ito ho yun. Sana after many years ay matapos na ito para mas malapit na ang pagpunta sa Benguet. Wow! Kahit ilang beses na akong dumadaan dito mga kaibigan, hindi ako nagsasawa sa ganda ng lugar. Kaya nga gusto ko rin na nagra-ride pag tag-ulan kasi makita mo talaga, ma-appreciate mo talaga yung bundok, yung pagiging greenish niya. Ibang-iba rin ang dating ng riding kapag tag-ulan. Kahit na medyo challenging siya kaysa sa yung summer, dahil kapag summer makikita mo puro brownish ng bundok. Ayan, medyo nag-uumpisa na ang ating trail pero napaka light pa lang naman ito habang tayo ay bumabaybay sa lugar na ito. Sakop pa ito ng Salingkob mga kaibigan. Wala pa tayo sa Barangay Fianza, which is the last barangay bago tayo papasok sa part ng Kayapa. Kapag summer mga kaibigan, ang dinadaanan talaga commonly ay dyan sa baba. Merong dumadaang ano dyan, yung weapon kung tawagin nila,
yung mga 4x4 na sasakyan na matataas at ginagamit siya talaga pang passenger ng mga tao na nanggagaling dito sa itaas sa barangay Piansa. At maraming sityo yan, merong sityo Bangar, sityo Sapinit, sityo Pastoran. Yan, yan yung mga common na sityos dyan sa itaas sa barangay Piansa, San Nicolas. Lahat yan bumababa doon sa bayan ng San Nicolas. At dyan ang daanan talaga. Dahil tag-ulan na at nasira na yung ginawang path doon, tulay, na daanan lang ng motor at tao. Inanod na kasi nung nakaraang bagyong Karina. So, kapilitan. Sa pilitan na dito dadaan talaga. Kasi during summer, hindi talaga dinadaanan ito ng mga commuter or mga even the locals. Kasi nagtatrabaho sila dito, nadidisturb yung mga nagbabakho at na nag-widen ng daan na ito. Pero dahil tag-ulan na, prone sa landslide, at yun siguro ang dahilan kung bakit naka-stop sila at hindi nagtatrabaho yung ating gobyerno para palawakin ang daan na ito. Hello Pastor, good morning po. Morning. Saan ka? Punta kami ng Baguio po. Ay, Baguio. Opo, kasama ko po si Direk Gino, kaibigan ko po. Anong nangyari po? Medyo baka nagubring. Ay, si. Ang makakaan. Ayaw umandar, pero umaandar naman po. Umandar kanina, pero na. Yan. Unang tawidin. Kapag ka ganitong tagulan, talagang motor lang ang pwedeng magdadaan sa daan na ito. Hindi talaga kaya ng kahit yung 4x4 na 4 wheels. Dahil kinalukay na ng baha ang dating daan. Dito ang dating daan ng 4 wheels, mga sasakyan. Kaso pag summer lang siya talaga nanunumbalik. Yan, ayun, may bakas. Pastoran na tayo mga kapatid. Oo nga po eh. Ito. Thank you po. Diyan sa Puyaw. Talagang yan ang biladayo talaga. Sa ginagawang daan pala mga kaibigan, kung napapansin nyo, yung part na yan. Yan yung end part. Ending. Nung daan, no? Hanggang dyan pa lang. So hindi pa talaga ito totally na napupuksan at agos, kasi hanggang dito lang yung daan. Sa mga susunod na taon siguro ay madadagdagan pa ito lalo. Itong tinaguri ang Binggit Pangasinan Road. Kaya mula rito puro trail na itong dadaanan natin. Ganito na mga masisikip na daan dahil nga hindi na nakaabot rito yung daan na galing ng Pangasinan. So, puro trail ito. At tayo ay papasok na sa sitio Sapinit. Hanggang literal na trail ito. Now, which way are we going? I think we are going to left side. Yeah. Okay. Okay. Ito talaga ang daan dito. Whether you like it or not, ito talaga ang daanan. Tapos pag nagkamali ka dyan, meron naman tong harap. Kaya maingat lang, talagang ingat lang. At yan ay laging kasama sa ating mga biyahe. Again, ito ay Ambaywan River pa rin. At
dito dumadalaw yung tubig galing sa part ng Kayapan, Biskaya. Meron din galing sa Lawigan, Itugon, Benguet, at saka sa Lawigan, Kayapa, Nueva Vizcaya. Yun ang pagsakyan hanggang dun sa Agno River. Magsasalubong yan sa bandang Tayug. Ayan, handahan lang tayo dito. Grabe yan. Dito sa part na ito, itong pababa, ang medyo nakakatakot talaga. Lalo pag nag-skid yung harap na gulong mo. Ang paakyat, mas okay pa eh. Madali talagang umakyat eh. Kesa sa pababa, mas napaka delicate kapag pababa yung trail. Grabe no? Hindi mo akalain na ang ganitong daan na dinadaanan natin ay ilulusot ka rin pala sa syudad, sa city no? Nais ko rin pasalamatan yung mga last or yung mga solid na nanood dun sa last na video natin mga kaibigan. Yung ride natin hanggang dun sa San Roque Dam. Shoutout pala kay Sir Olaes Tribe Adventure. Shoutout sa'yo sir. Shoutout rin kay Sir Mads or Mad Apps. Shoutout sa'yo kaibigan. Meron ding mga kaibigan na nanonood dito-dito lang sa Pangasinan. Shoutout din doon sa kaibigan natin na na-meet sa Petron Tayug. Shoutout sa you sir, thank you sa pag-subscribe. Dalawa yun sila. At ganun din naman kay Sir Vince Sarmiento. Shoutout sa you kaibigan. Taga-Singgan, Pangasinan lang si Sir Vince Sarmiento. Dito sa part naman na ito ay ito yung ano, kumbaga, pagtitingnan mo geographically ang Barangay Piazza, ito yung pinakasentro. Itong sitio sa Pinit. Marami rin ano dito, kabahayan. At may school. Merong elementary school. And for your information mga kaibigan, doon nag-aaral ang mga high school students sa San Nicolas National High School sa bayan. Mababayan sila at yung iba nagre-rent para doon na mag-stay at mag-aaral ng high school. At meron ding mga pagkakataon din naman sa bandang unahan na ang mga estudyante ay nag-aaral ng high school doon na sa bandang Itugon naman, sa Dalupirip National High School. Kasi meron akong isang kaibigan na natanong kung saan siya nag-aaral ng high school nung siya ay nag-aaral pa lang ay doon daw sa Dalupirip. Sa una-unahang bridge na ating madaan ah. Ikli lang ito. At hindi siya hangin. I mean, hindi siya nagsiswim. Kaya napakadaling daan ah. Dumalan kami payapo. Gumagawa sila ng pangharang ng tubig. Another clip. Cliff riding. Pangin. Ayan. Napakaganda ng ilog na ito. Ang linaw. May naliligo. Mga bata. Oh, sarap. Ayan, habang si Derek ay naliligo, ako naman ay magsa-shoutout sa mga kaibigan natin na solid na nanonood. At sana ay napanood nyo itong segment na ito mga kaibigan habang tayo ay narito sa ilog. At nagpapalamig ang ating kasama. At ako rin naman ay nakaupo lang dito, pinaglalakdan. At pinakikinggan ang daloy ng tubig. Kuya Moray, shoutout sa'yo. Salamat po sa pagsubaybay ng ating video.
Shoutout sa iyo, Mark Obalias. Ayan, itong si Bill Consi, solid ito eh. Mula nung nag-uumpisa pa lang ako, kahit na napakakunti lang yung nanonood sa akin channel, ay laging present ito. Shoutout sa iyo, kaibigan, Bill Consi. Ilocano din siya eh. Di ko alam kung anong probinsya mo, kapatid. Salamat sa pag-support mo sa akin, sa aking mga biyahe. Hindi ito bumibitaw eh. Thank you, thank you. Siguro kapag severe yung ulan, no? At tumaas na yung ilog na yan, yung pinagliguan ni Direk, yung pinaghintuan natin kanina. Sa pilitan na dito dadaan ang motor. Ayan, may hanging bridge. Ewan ko kung matibay pa ito. Nakakatakot, grabe, hanging. Nagsiswing siya, mga kapatid. Ewan ko lang kung kaya pa nitong daanan ng motor. Maikli lang naman siya, siguro approximately ano, mga 15 meters. Sa mga solid din na sumubaybay sa atin, na mga nanggaling doon kay Direk sa YouTube channel ni Direk, thank you sa inyo at kinonsider nyo ako na mapanood sa aking way of exploration. Maraming maraming salamat po sa inyo. At lalo't higit, ako'y nagpapasalamat sa Freedcon na binigay sa akin ni Direk Gino. Siyempre, sponsor dyan ng Freedcon. Salamat po, salamat, maraming salamat. At from now on, ay lagi natin gagamitin yan. At talagang na-realize ko napakaganda ng pakinabang niya. Habang tayo ay bumabiyahe, gamit na gamit. Kahit na solo ka lang. Habang ako ay naghihintay kay Direk, bigla akong may nakita na puno na meron pa siyang orchid. Ibig sabihin, napaka ano pa rin, napaka authentic pa rin ang mga puno rito. Kasi nga hindi naman talaga siya dinadaanan lang talaga, actually. Hindi rin inaabusado. Naalala ko, mga kaibigan, mayroon akong video sa kabilang channel sa Motomaster. Noong nag-trail kami dito, may kasama akong babae. Ito, dito mismo natumba siya, nalaglag siya, natumba siya dyan. Buti na lang, mayroon kaming kasalubong nun eh. May kasalubong na igorot, tahatak yung kanyang manibela, hinatak. So hindi siya natuloy na ano, sumandal lang siya dyan. So, yun yung experience ko sa mismong lugar na ito. Shoutout pala kay Marichan, siya yun, si Marichan. Ang lakas ng loob, kadalagang babae eh. Ang motor pa niyan, smash. Bihira. Lakas ng loob nun. Ewan ko lang kung kaya niya pang mag-trail ngayon dito. Nadaan tayo sa ganitong gate. Pag kayo napunta rito, napadpad, mga kaibigan. Pagka binuksan nyo, pagka alis nyo, sarado nyo rin. Kasi ang purpose nito, meron kasing mga alagang ano, may mga alagang kambing dyan sa itaas ngayon, or dito sa baba. Ayan, may mga kambing, meron nga dun. At saka meron silang mga iniingatang halaman sa itaas na hindi makain ng kambing, kaya meron ganyan. Kaya isara natin yan bilang pagrespeto na rin sa mga locals. Ito yung part na bawal kang mabitin. Bahagi ay yung hanging bridge. So ito na siya. Once again, tatawirin natin ang anong pangalan nito? Ambaywan River with this very long. Actually, this is the longest hanging bridge na ating madadaanan sa biyaheng ito. Pagka tayo tumawid dito, mga kaibigan, one at a time talaga ito. Hindi pwede ang sabay, hindi pwede ang salubong. So sa ngayon merong ano, paparating na locals, no? Ang galing, oh, kayang kaya niyang patakbuhin ano. Tayo kaya, kaya kaya natin tawirin yan na hindi tayo ano, matutupan.
kung hindi, you can never beat the locals. Tama ba? You can never beat the locals. Let's go! Sumaon na ako. Dahil... oh, okay lang yun. Alright. Ayan, andahan lang tayo dito. Pagka sumayaw ito eh, ito mo na lang. Pero puti na lang. Merong grill sa gilid. Para pag natumba ka, eh, magadidiretso, no? Puti na lang. Pedala nak bro ha. Ay. Yun. So, hindi siya nagsiswing ngayon, no? Hindi siya kagaya nung mga naon ng daan namin dito. Grabe kasi nga, ano yun nun eh. Itong dinadaanan natin ay kawayan yung nilalagay sa gilid. Ngayon, bakal na eh. Kaya much better. Pagdating naman dito, hindi ka pwedeng mabitin. Pero mag-stop tayo dun sa bandang taas. Dito sa waiting shed. Hintayin ko si Direk. Right, tapos si atras lang natin ng konti. Para makapwesto tayo at di makaharang dyan sa daan. Baka may bumaba at may umakyat. Yan. Medyo mahirap lang talaga. Yan nga yung hanap naman kasi natin. Yun naman talaga ang gusto natin sa riding. Alright, si Direk naman ang kasunod. Grabe akyatin dito. Dapat huwilado ang ito mga motor. Regarding pala sa nagtanong, mayroong kaibigan tanong, ano ba ang mas maganda? XRM Fi or itong Raider J crossover? Yan ay tanong ni Mark Obalas. Shoutout sa iyo, Mark Obalas. Anong mas maganda, Lods? XRM Motored Fi o itong Raider J crossover? Pasagot naman, no? Salamat. Alright, kung akong tatanungin, mag Honda XRM Fi ka na lang. Mas maraming pyesa, mas maganda, mas maporma, konti. Mas okay siya. At sa tibay, matibay din naman. Sa lakas, malakas din naman. Bakit ako ang pinili ko ay Suzuki Raider J crossover? Ang dahilan ay dahil ito ang mura. Mas mura kasi ito sa reselling value niya. Nabili ko lang siya sa halagang 26,000. Kung ako ang tatanungin mo, mag Honda XRM Fi ka na lang kay Vision. Kung kaya ng iyong budget. Pero kung second hand ang iyong bibilhin, kagaya nga nang sabi ko kanina, mababa ang reselling value nito. Nabili ko lang siya sa halagang 26,000. Meron ka ng Fi, matipid, matibay at malakas na motor. Ayan, nasa part na tayo ng Kayapa, Nueva Vizcaya. Barangay Lawigan. Okay, take note ha, Lawigan. Kasi may matadaanan din tayong Barangay Lawigan, which is part ng Itogon Binget. So, Kayapa ito, pinatayo ito noong 1998. Yan, escape project ng 1998. At sakop po siya ng Kayapa, Nueva Vizcaya. Yan, yung kabundukan na yan, kaya pa na yan. Kabila naman, doon sa part na yun, Itogon Binget. At doon sa kabila, sa pinanggalingan natin, Pangasinan. So, andito tayo sa part na ito, ng Andalas eh. Actually, kanto ito mga kaibigan. Yan, may daan yan papunta doon sa Sitio Kulangyaw. Napuntahan na natin yan, tapos lulusot ka ng Maliko. Ito naman, papunta tayo ng Baguio. Mahirap tawirin ito na hanging bridge mga kapatid kaysa dun sa nauna, in the sense na mas mabilis sumayaw ito pag nasa gitna. Ayan, kaya pa naman. Okay. Alright, mahirap pagka sumayaw ito yung ano, Elementary School, sakop siya ng Barangay Tianza.
ay nasasakupan ng Pangasinan 2 Division here in Bangar Elementary School. Napaka narrow ng path. Kunting maliho rito, naglag ka. Ah, sige bro. Ayan. Dahan-dahan lang tayo dito mga kapatid. Kaya-kaya naman. Dulas. Greenish yung ano, malumot. Napaka-delicate. Bawal talaga magkamali rito. Kasi kapag ikaw ay nagkamali, tubig yung papagsakan mo sa kabila. Sa kabila rin na may kahoy. At ang masama doon, pag lumusot ang paa mo, di mo na i-shoot sa kahoy or sa kawayan. Isang kapangapa po buluti. Lang. Sagayin lang natin kahit first timers kayang-kaya ito. Ayan. Maraming salamat pala sa mga baguhan natin na viewers. Thank you at ikaw ay kinonsider mo na mapanood ang video na ito. I hope na nag-i-enjoy ka sa kung anumang estado ng buhay na mayroon ka ngayon. At kung anumang pagsubok na mayroon ka. Talagang nagpapasalamat ako kay Direk Gino. Binigyan niya ako ng legendary niya na helmet. At hindi siya basta-basta. Matibay mga kapatid. At ang pinakamatindi sa lahat, hindi lang siya helmet. Binigyan pa tayo ng Freedcon Intercom. Pasalamat ako sa kay Direk Gino unang-una at kay Boss Freedcon. Thank you po. And of course, hindi natin makakalimutan ang Panginoon sa lahat ng blessings na meron tayo. Siya pa rin ang pinagmula ng lahat. Siya ang pinapasalamatan natin sa mga bagay na meron tayo, sa mga biyahe natin, iniingatan tayo, maging sa mga trabaho natin, tayo ay iniingatan ni Lord. Siya talaga ang dapat mapuri. Galing, may mga kanto dito. Yun, papuntang PRL. Siyempre, diretso tayo sa Lawigan proper at sa Lumboy. Yun. Ito ay Lawigan Elementary School mga kapatid. At sakop na ho ito ng Hayapa. Parang masarap inumin ng tubig. Yun eh. Yan yung sasakyan na ginagamit ng mga taga rito pag bumaba doon sa town proper ng San Nicolas. Weapon kung tawagin ito locally. Okay, we are now approaching here in the center of Barangay Lawigan, Hayapa, Nueva Vizcaya. At andito yung barangay hall mga kapatid. And actually, nakarating na rito. Please always close the gate. Wala namang gate. Pero minsan kasi may gate dyan sa. Ayan, ito na yung ano, barangay hall. Alright, nakikita nyo ba yan mga kaibigan? Napakaraming tutubi. Ang liit nga lang, no? Hindi makita yata sa camera eh. Ang galing. Patunay lang na ang lugar na ito ay napaka refreshing. Very natural. Authentic. Pa. Dulas. Nadulas yung harap. Dito. Pa. Okay. Okay pa naman, pinapakiramdam ko. Okay naman. Nabugbog lang yung ano. Ay dito.
thank you. Ito na lang nandito ako, bro. Naka-size na. Sakto pa pinapakilala ko yung pangalan ng motor ko. Sabi ko Purgas, Purgas Gas. Ayan. Bali dito dumaan si Direk. Kaya nadali. Medyo mahirap talaga. Iniiwasan ko rin yung mga ganyan eh. Hindi ako dumadaan, lalo't walang spike yung harap ko. Tayo ngayon mga kapatid ay nandito na sa Kayapa. Ngayon ang tanong, kaya pa ba pa? Kaya pa! Siyempre kaya pa kasi nasa kaya pa tayo eh. Wow, linaw ng tubig. Sarap ng tubig oh. Mga kaibigan, medyo nakaramdam na kami ng pagod. At lalo't ang ating kasama, si Direk ay natumba. At nagulat nga ako eh. So, ganun talaga, kasama yan sa paglalakbay. Sorry. Lalo at ganito yung ruta natin. Adventure. So mga kapatid, tayo ay nandito na, nakabalik na tayo sa Widened na daan at nandito na tayo sa Lawigan. Itogon na ito mga kapatid. So nadaanan na natin ang Kayapa, Nueva Vizcaya, at tayo ngayon ay narito na sa Sitio Lawigan, Dalupirip, Itogon, IC. Sitio lang pala ito, Sitio Lawigan. At sakop na siya ng Dalupirip or Barangay Dalupirip, Itogon, Binget. So yun yung basehan natin yung nasa school. Alright. Biruin mo may school sa ganitong lugar, no? Napakasipag talaga ng mga teachers. Kaya saludo ako sa mga teachers eh. Mabuhay kayo mga teachers. Siya nga pala mga kapatid, sa ruta na ito, kung gusto nyo malaman yung detalyado talaga yung mga coordinates sa map nitong ruta na tinatahak natin, I suggest na panoorin nyo yung version ni Direk Gino. So, siya yung kumpleto sa pagmamapping sa dadaanan palabas ho ng Baguio City, galing dito sa o galing doon sa San Nicolas, Pangasinan. Ayan, dahil wala na tayong tubig na mainom, napaka-cute ng aking baunan, mag-iigib tayo dito. Yo, sarap ang lamig bro. Solid. Ang lamig bro. Rich siya sa mineral. Kasama yung kiti-kiti. Malakas ang loob natin na uminom sa tubig na iyon dahil kita nyo naman no? Oh, may tangke dyan. Pinag-iigiban. Or dyan ang siguro isa sa pinagmumulan ng tubig na inumin. Kung napapansin niyo, wala na tayo, lumayo na tayo sa ilog. Hindi ko na i-update sa inyo kanina na tayo pala ay humiwalay na. I mean, natapos na yung pinagmula ng Ambaywan River. Doon pa sa part ng Lawigan kaya pa. Banat lang ng banat sa akyat. Kayang-kaya naman ang motor eh. Grabe, linaw ng tubig oh! Linaw ng tubig! Sarap inumin! Alright! Woohoo! Yay! So nice! Andito na tayo mga kapatid sa... Hindi ako sure kung Bantik or Tibang. Yun yung tawag nila dito kasi ito yung pinaka-intersection.
yun yung galing ng Dalupirip. Tapos yun naman yung pinanggalingan natin, galing tayo ng Lawigan, Pito Lawigan, Dalupirip. Then yung isa, Pakyat yan. Papunta naman yan ng Kayapa. Yan yung papunta ng Kayapa, mga kapatid. Papunta sa Pito Uling. Bantik. Sa Uling at sa Bantik. Papuntang Mount Ugo. Tapos ito naman yung papuntang Mount Pigingan. Sa mga mountain climbers dyan, alam nyo yan, kilala nyo yan, Mount Pigingan. At kung kayo naman ay papunta ng Mount Ugo, dito yan, papunta roon sa Kayapa. Pero, ina-widen na nila yung papuntang Kayapa, mga kapatid. At dito na mag-uumpisa ang ating delicate na pababa. Grabe nito, mga kapatid. Pababa lang ito ng pababa. At ito yung isa sa wow. Tanaw na tanaw natin yung Agno River, oh. Wow. Dire-diretso. Yan ang lokal. Wow. May ginawang daan. Wow, napakalinaw ng tubig. Ayan mga kapatid, tayo ang tatawid ulit sa Agno River. Sa hangin rin, mas stable siya. Malalim itong ilog na ito, mga kapatid. Grabe, ang daming nag-gold panning dito, mga kaibigan. Ibig sabihin talaga, mayaman ang lupa, ang mga lupa, buwang-buwang. Kung titignan nyo doon sa baba, merong school. Di ko alam kung anong specific na school yan. Pero, palabas na tayo ng Dalupirip. At kasunod na barangay nito is Tinungdan na. Ang next na goal natin is makarating ng Baguio City. Then after that, ay bababa na tayo pa uwi. Ayan na nga mga kapatid, inabutan tayo ng napakalakas na ulan. Dito pa lang sa Dalupirip. Siguro, pagdating natin ng Baguio, tayo muli magsisita. Dahil ganito ang mangyayari sa ating biyahe ngayon, maulan. Hanggang dito na lang ang aming video. Thank you for watching. Salamat sa pagsama sa amin sa aming adventure galing ng San Nicolas, Pangasinan hanggang dito sa Baguio. At tayo ay formally pauwi na. Balik na ako ng Pangasinan. Hanggang sa susunod po na adventure, samahan niyo po ako muli. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at sumusuport. Once again, thank you. See you next video. At gusto ko na rin yan, no? Kunin ang pagkakataon nito na pasalamatan ka, Direk Gino, sa pagbigay ng helmet. Thank you so much kay Boss Fritcon sa telecom na meron tayo. At syempre, dahil lang kay Direk Gino, napaka cheerful itong kaibigan ito, grabe. So, Lincer, thank you.